Almighty, we beseech you, Grant us the grace to love our work and service to our community, to be conscientious without need for praise and adulations, to be friendly and generous with our help to all who seek service from our office, to observe your divine laws, justice, and truth in all our transaction. protect us, Lord, from temptations. Do not let us take advantage of our position for personal gains and at the expense of others. Ourselves with property and money that rightfully belong to the citizens, whom we pledge to serve, and constantly remind us that honesty is still the best policy. That ill-gotten wealth cannot bring happiness in the end. Grant us the strength to set the interest of the community above those of self, the interest of the nation above those of the community, and our fidelity to you above everything else. Show us, Lord, how to turn our work into a ministry to our countrymen. Lord, please bless our office and let honesty, Peace And respect for each other be our culture. Again, good afternoon, everyone. In observance of the National Cancer Awareness Month and World Cancer Day, we welcome you to this virtual symposium. So, in line with the Republic Act number 11215, and which its global theme po is the United by Unique. We are here to honor the individual journeys of those affected by cancer while strengthening our collective fight against the disease. Today, we focus our attention on colorectal cancer, a leading concern for both men and women as we dive into strategies for prevention, early detection, and effective control. We are honored to have our dedicated healthcare workers and partners from across the Bicol region with us today. Your presence reinforces our commitment to a healthier, cancer-resilient community. So let's begin po with our symposium. I would like to acknowledge po We would like to acknowledge po our participants coming from the DOH hospital po. We have from the BMC, BRHMC, and BRG, okay, Bicol Sanitarium po, formerly Bicol Sanitarium, and also from the DOH Bicol CHD po, and our barangay health workers sa atin po ngayon. We have also participants coming from the healthcare workers from the BJMP. Let me see po, yung iba pa. So, join us din po, we have RHO po na naka-join po sa atin this afternoon also. And of course, the cancer control coordinators po. So, thank you everyone po for joining us this afternoon. So, currently po, live po tayo sa ating FB page. Yes po, currently just share po ng ating live sa ating pong DOH Bicol CHD page. Po, to start po, let me discuss po muna our webinar etiquette checklist. So ano po ba yung mga tools natin? Use one device po for participants as much as possible po, no? Use the prescribed virtual background po. Also be attentive and participants dun sa ating mga speaker. Mag-raise hands po before po tayo magsalita. And of course, yung ating po mga don'ts naman would be multitask during the session. So, we might miss out po yung mga important na mga topics for the discussion. And also, please unmute po yung microphone po natin unless otherwise po we are requested po to speak. Okay, so I hope everyone po, ano po tayo sa ating checklist ng ating po mga those infos po.
Okay po, so this afternoon, let's hear po sa ating Regional Cancer Control Program Manager for Bicol CHD. Let's welcome po our Senior Health Program Officer, Ms. Julian Granadino, RN MSPN, para po sa kanyang welcome remarks. Ma'am Julie? Thank you so much, Ma'am Grace. Here in Audible. Ma'am Julie, can you please talk again? Hello. Here ba ako? Yes, narinig Ma'am Julie, but I think it's not clear. How about yung iba po? Can I see thumbs up kung medyo malinaw ba si Ma'am Julie? Isang gandang hapon. Here na ba ako ba? Okay, can you please try again, Ma'am Julie? Ayan, isang magandang hapon. Ayan, naririnig na po ba? Loud and clear, Ma'am Julie. Go ahead. Ayan, so once again po, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po, isang mapagpalang araw po at syempre mainit pong pagtanggap ng Bicol Center for Health Development po sa lahat po ng narito, mga kapwa naglilingkod para po sa serbisyong Salud Bicol noon. So I see a lot of familiar names also in our participants list, and even mga new po and we are really thankful po na andito po kayo ngayon. I think we are also joined by mga friends and I know mga family members na naapektuhan po ng sakit na cancer. So maraming salamat po sa paglaan po ninyo ng oras ngayon upang makiisa po sa ating Lay Symposium on colorectal cancer ngayon pong World Cancer Day. So ito pong World Cancer Day ay sineselebrate o ino-observe po every February 4. So ngayong araw na pong ito, sama-sama tayo po sa paggunita ng World Cancer Day. And ang theme po natin for this year is United by Unique. I think napakagandang pakinggan po because this is a reminder or paalaala po sa nasa kabila po ng pagkakaiba-iba po ng ating mga karanasan, mga kwento. I think every one of us here are joined forces or nagkakaisa po sa paglaban sa cancer. And of course, we want to show support sa lahat po na lahat ng nakakaranas ng sakit na cancer, and of course, their family members. So ngayong February, actually, the whole month of February, we are celebrating the National Cancer Awareness Month. So ito po ay isang pagpaalala or pagbigay sa sakit na year ang iba po. But cancer, based po sa latest data po, it's actually the second leading cause of death dito po sa Philippines based on the PSA 2025 data. Na from, I think it was pang-pito lamang po ang cancer, but now we have jumped from the 7 to the second place. So it is really high time to give highlight po or bigyang diin po yung not only the awareness but also the screening and early detection ng ating mga kababayan. So siguro to give us a more info, noong 2022 pong data, there are about 189 new cases ng cancer. So out of the those numbers, so nakasegregate po yan into different types of cancer, and sadly po 113,000 na Pilipino ang namatay sa cancer noong 2022. So kung titingnan natin on a more parang mas simple data, every day po noong 2022, 310 na katao ang nawala ng buhay sa cancer. So this is really saddening, these numbers or these statistics. So, and ngayon pong araw na ito, we will give highlight on colorectal cancer. So colorectal cancer, it affects both male and female, no? So statistics mamaya siguro mas mabibigyang diin po ito ng ating subject matter expert, ang ating invited resource speaker. And it's colorectal cancer is the third leading cancer in the Philippines. So it is really important to give highlight po dito sa ating colorectal cancer because
this 2026, we will be intensifying the campaign sa colorectal cancer. So, with this number po na nakikita, these are not just numbers o numero po. Ito po ay mga buhay, mga pamilya, at mga pangarap na naapektuhan ng dahil sa sakit na cancer. Kaya ating pong pagsama-sama ngayon ay hindi lamang para po magbahagi ng impormasyon, kundi po para magbigay sa bawat isa na apektado ng cancer at kanilang mga mahal sa buhay. So, sa ngalan po ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, isang taos-pusong pong pasasalamat sa inyong pagdalo at pakikiisa, naway maging big learning opportunity para sa atin. So, later po we will be having an open forum. Huwag po mahiyang magtanong. Meron po tayong ibibigay na link for the questions. Raise your questions through this link para masama-sama natin pong palawakin yung kamalayan po natin about cancer. So dahil po sa bagong Pilipinas, bawat buhay po ay mahalaga. So maraming salamat po everyone. Thank you so much, Ma'am Julie, for that very inspiring welcome remarks. You reminded us all to be involved in, of course, yung kamalayan, lalong-lalo na po to our featured colorectal cancer po. So again, thank you so much, Ma'am Julie. Okay po. So, ngayon po, siguro to guide us through our technical sessions for today po, we are joined by an expert dedicated to the field of oncology and public health. So our guest speaker will be discussing the vital pillars of colorectal cancer, prevention and early detection. So with their extensive experience in clinical management and community health po, they will provide us with the tools necessary to improve patient outcomes in our respective units. So please join me in welcoming our speaker for today's virtual symposium on colorectal cancer. Dr. Vienna Ilan Encilla, FPSCRS, FPSGS, FPCS, FPALLES. So our speaker this afternoon is a visiting fellow, Division of Colorectal Surgery, National Cancer Center in Japan, fellowship training in colorectal surgery, Philippine General Hospital, residency training in general surgery, Philippine General Hospital, and colorectal surgery consultant, Department of Surgery, Bicol Medical Center. Again, this afternoon, we are really honored po to welcome our guest speaker, Dr. Vienna Encilla. Doc? Yes, ma'am. Good afternoon po sa lahat. Maraming salamat po sa imbitasyon and sa pagkakataon na makapag-share ng ating kaalaman tungkol sa colorectal cancer. Thank you very much to Ma'am Julie Angran from the DOH, Bicol, and Bicol Center for Health Development Program Manager natin. Salamat po sa invitation. Nakikinig naman po, ano? Yes, Doc. Loud in. Yes, Doc. Start ko naman yung presentation. Yes po, Doc. Okay, so this afternoon ang ating topic yung 3Ps. Yung 3-4Ps, 3Ps ng colorectal cancer. So ito ay yung pagsusuri, pagtuklas, at pag-iwas sa colorectal cancer. Isang talakayan para sa edad. So ako po si Dr. Vienna Encilla. Nire-represent ko po yung Bicol Medical Center. Nasa Department of Surgery po ako. Ang specialty ko yung colorectal surgery. And I'm also representing Bicol Medical Center Regional Cancer Center. So, i-define muna natin ano yung colorectal cancer. So, yung colorectal cancer, yung cancer na nagsisimula sa colon o rectum. Ito po yung malaking bahagi ng bituka natin. So, may small intestine, may large intestine, na ang colorectal cancer sa large intestine. So, yung colon, yung malaking bituka, na huling bahagi ng digestive system, while yung rectum naman, yung huling section ng malaking bituka na nagtatapos naman sa anus o sa puwet. So, karamihan nagsisimula ito bilang mga maliliit na polyp lang. So, makikita nyo yung
illustration natin, mula dun sa malinis na bituka, na lining ng bituka, hanggang sa may pulip, hanggang sa lumalaki yung pulip, hanggang sa nagmumukha na siyang cancerous. Sinasabi nila na yung pulip, maaari nang mag-transform to cancer. So, doon nagsisimula. Yung pulip, benign pa yon. And it takes about mga 10 years bago natin maramdaman na may sakit na tayo. So, mula dun sa pulip na benign hanggang sa pag-transform niya to cancer, hanggang dun sa point na may sintomas na tayo na nararamdaman na natin yung sintomas ng cancer. So, it takes about 10 years. So, imagine nyo kung gaano karami yung pagkakataon natin para mahuli itong sakit na ito or yung mga benign polyps pa lamang. So, na-mention na rin kanina ni Ma'am Julian yung estado ng colorectal cancer sa Pilipinas. So sa Pilipinas, pangatlo siya sa mga uri ng cancer, kasunod ng breast at saka ng lung cancer. And then pang-apat naman siya dun sa dahilan ng pagkamatay na may kinalaman sa cancer. So noong 2022, 12.6% or 20,736 yung mga bagong kaso ng cancer. And kalahati nito yung mga namatay, 10,000 plus. So, also, may bagong trend talaga. Actually, medyo several years na rin tong talagang trend na tumataas na talaga yung bilang ng mga nagkakaroon ng colorectal cancer. So, mga individual na less than 50 years old. Kaya later on, makikita ninyo sa discussion natin, mula sa 50 years old, binaba na to 45 years old yung simula ng screening. So, bakit mahalaga yung early detection o maagang pagtuklas? Of course, gagaling tayo. Mas malaki yung chance natin gumaling kapag maagang natuklasan. And mas simple at mura yung gamutan kapag mas maagang natuklasan. Later on, makikita natin to, yung gastos, no? And then of course, mas mahaba yung buhay natin kung wala tayong sakit. Ito naman yung mga sintomas na dapat nating bantayan. So, una yung mga pagbabago sa bowel habits. Ibig sabihin nito, meron tayong nagbago yung mga natin. Hindi naman lahat tayo dumudumi ng araw-araw eh. Meron tayong tinatawag na yung normal natin sa sarili natin. So, kung halimbawa may mga iba sa atin, every 2 days dumudumi, okay lang yun. Basta pag may napansin tayong nagbago, like parati tayong nagda-diarrhea, o kaya nagko-constipate, hindi makadumi ng maayos, o kaya lumiliit yung size ng dumi. So any changes doon, isang senyales na ito na baka dapat magpa-check up na tayo. Pangalawa, yung dugo sa dumi. So pag may nakikita tayong dugo sa dumi, whether fresh blood man yun o parang lumang dugo, kailangan na rin natin siguro magpa-check up, Actually, kailangan. And then yung sakit ng tiyan. So yung tulad ng mga paghilab, tsaka yung pakiramdam mo parang bloated ka parating laging puno, pabilis mabusog. Paminsan nagsusuka, o minsan lumalaki yung tiyan. Those are signs, And yung hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, hindi naman tayo nagsinasadyang mag-dieta or mag-gym, pero bigla na lang bumabagsak yung timbang natin. So lahat ito, mga sintomas ng posibleng meron tayong colorectal cancer. So, mainam na magpa-check up tayo kaagad pag meron itong mga sintomas na ito. So, sino nga yung dapat magpasuri or magpa-screening? So, ito na yun, nagsisimula yung screening sa edad na 45 years old. Hindi pa talaga to official na 45. Sa ibang natin 50 years old, pero para sa akin, wala naman sigurong mawawala kung mas agahan natin. Anyway, nandiyan na yung ebidensya na parami yung mga nagkakaroon ng cancer na less than 50 years old. So, cancer in the young yun. Pag tinamaan ka ng colorectal cancer na less than 50 years old ka, considered young, cancer in the young yun. At mas agresibo yung cancer kapag sa mga bata, less than 50 years old. So, pwedeng mas maaga pa sa 45 years old yung screening kung may mga iba pang risk factors. So, yung mga risk factors yan, unang-una kapag meron kang kamag-anak
na may colorectal cancer, lalo na yung mga first degree relative. Mataas yung panganib at kailangan ng mas maagang screening para sa inyo. Meron pang ibang risk factors tulad ng inflammatory bowel disease, mga genetic syndromes, obesity, labis na katabaan. Yung mga grabing manigarilyo, tsaka grabing uminom ng alcohol, mga risk factors din yan. So meron pa akong isang... okay. Hindi nasama yung isang slide ko. So, eto na tayo sa mga uri ng screening tests. So, maraming uri ng screening tests, pero mag-focus na tayo dito sa dalawang ito. Total, ito naman yung nire-recommend ng DOH, tsaka ng Philippine Society of Gastroenterologists. So, una, yung FIT o yung fecal immunochemical test. So, gumagamit ito ng antibodies. Ito yung isang simpleng test lamang na pwedeng gawin actually sa bahay na tumutukoy kung may dugo sa dumi na galing sa tao. So very specific ito na humuhuli kung meron ba talagang dugo na galing sa iyo, galing dun sa tao. Kasi times yung isang test natin, yung FOBT, kahit yung mga dugo dun sa kinain natin, like may kinain tayong karne, pwede niyang ma-detect na positive. Kaya ito na yung preferred ng ating gobyerno, yung fecal immunochemical test, hindi na yung FOBT. So yung sensitivity nito is 70 to 88%. Madali itong gawin, hindi invasive. Magkukolekta lang tayo ng dumi and then magte-test na. Tapos abot kaya siya. Ang kailangan mo lang gawin dito, taon-taon mo itong gagawin. So pag kailangan mong magpa-screening na, taon-taon yun. Yung isa naman, yung colonoscopy. Yung colonoscopy talaga yung gold standard. So gumagamit siya ng flexible tube na may camera upang suriin ang buong colon at rectum. So, itong colonoscopy, usually, gagawin talaga ito sa facility, sa hospital. So meron tong tube na parang kasing laki ng hose, yung pang ano natin sa garden. And then may camera dun sa dulo, may ilaw, may TV monitor. So sisilipin ito yung buong large intestine natin. So ipapasok ito sa puwet hanggang dun sa right side na bahagi ng ating large intestine. So ang sensitivity nito napakataas, 95%, almost 100%. Makakatanggal na rin ito ng mga polyps habang ginagawa yung procedure. So, ito yung kagandahan nito. Pag may nakita ng polyp, kayang-kayang tanggalin sa endoscopy. So, tapos na yung problema natin. At ginagawa ito every 10 years lang. Basta normal yung resulta, every 10 years lang ginagawa yung colonoscopy. Ito, napakaraming ibang uri ng screening tests, no? Pero sa pamahalaan natin sa DOH, sa PhilHealth, yung ating ina-advocate itong fecal immunochemical test at saka yung colonoscopy. So, nice to know lang nitong mga to for us at this point. Yung fecal occult blood test, yung sensitivity niya mababa, 30 to 50% lang. So, kaya pinalitan na to ng fecal immunochemical test. Okay, so paano ba ginagawa yung FIT? Parang pregnancy test lang daw to. So, merong kit na nabibili or makukuha. So, yung stick sa illustration, may liquid doon sa bote, tapos may stick. Yung stick, ididikit natin doon sa dumi. And then, ipapasok ulit natin doon sa bote na ipapasok dun sa bote and then isi-shake mo yung tube for about 5 seconds. Tapos, meron kang parang pregnancy test kit na ilalagay mo dun sa sample well. Papatak mo doon yung sample na yun na may dumi mo. And then, hahantay natin mga 5 to 10 minutes. Pag nag-double red line yan, ibig sabihin positive tayo. May na-detect na dugo. Okay? Huwag nating pipiliting mag-negative. Uulit-ulit tayo ng FIT para mag-negative tayo. Baka iniisip natin, baka nagkamali, ganun. Isang beses lang tayong kukuha and pag nag-positive yan,
wag na nating tanggapin na natin yung result, and kailangan pag nag-positive tayo sa FIT, magpa-colonoscopy tayo. Kasi yung halimbawa meron kang polyp or meron kang bukol o cancer, may cancer na sa bituka mo, hindi naman sa lahat ng oras dumudugo yan. So, pwedeng pag inulit mo, mag-negative ka na kasi walang nadidetect na dugo, pero actually, meron ka naman talaga. It's just that nung inulit mo, nag-negative. So, yun lang, wag nating, i-accept natin yung result itong FIT na to. Wag na natin siyang kontrahin. Okay. So, yung colonoscopy naman, paano ba to ginagawa? So, ang disadvantage kasi ng colonoscopy, kaya medyo yung compliance natin hindi masyadong mataas. Kasi syempre, malaki laki rin yung preparation sa colonoscopy. So, una, kailangan mong uminom ng mga pampadumi. So, maglalaxative ka para malinisan yung buong bituka bago mag-colonoscopy. So, para kang nagda-diarrhea. So, kaya medyo inconvenient ito. And then, so, usually sa bahay ginagawa yung pag-inom ng laxative. And then, pupunta ka sa facility, sa ospital. Dadaling ka sa endoscopy unit, patutulugin ka naman doon, may IV sedation. So, tulog naman usually ito ginagawa, hindi mo naman ito mararamdaman. And then, sisilipin na ng gastroenterologist or ng colorectal surgeon yung bituka, no? And then, after nun, okay na tayo, dadalhin kayo sa recovery room. So, syempre, dahil nag-anesthesia ka, usually, kailangan may bantay. Actually, hindi naman tatanggapin talaga sa ospital pag walang bantay. Normally, yung typical na average patient, outpatient lang ito. So, after ng endoscopy, uuwi rin. So, hindi kailangan i-admit. May mga special cases lang tayo na kailangan ina-admit. Tulad ng mga matatanda, mga may ibang sakit. So, kailangan silang i-admit muna sa ospital. Pero karaniwan, outpatient procedure to. So, as I have said, yung rekomendasyon ng Philippine Health Technology Assessment Council at ng Philippine Society of Gastroenterology tungkol sa pagpili ng screening tests, itong dalawa lang, yung FIT at saka yung colonoscopy. So, yung average risk natin, again, yung average risk, yung edad 45 years old, no, pataas. And then, malusog na individual, wala namang mga ibang sakit, walang mga high-risk features, tsaka walang mga sintomas. Yun yung average risk. So, para sa average risk, so ang first line talaga, kasi pangmaramihan to sa community kasi to this is yung parang screening program na ito ng gobyerno para sa mga Pilipino. So, FIT taon-taon, and then colonoscopy, kung mag-positive sa FIT. May isa ka pang option kung gusto mo, kung ayaw mo ng FIT na taon-taon, of course may option tayo. Pwede tayong, kung gusto mong isahan na colonoscopy na ginagawa tuwing taon, as long as tuwing 10 taon. So, as long as normal yung colonoscopy findings mo, every 10 years lang siya. Ngayon naman, kung high risk tayo o may sintomas, ibig sabihin kung may kamag-anak, first degree relative na may cancer, may inflammatory bowel disease, may genetic syndromes, etc. Ito, wala nang question dito, colonoscopy agad to. So, hindi na tayo mag-fit dito, colonoscopy ka agad, every 5 years, simula edad 40. So, mas maaga, edad 40 ang start, or pwedeng 10 years younger doon sa kamag-anak natin na may colorectal cancer. Ito yung presyo ng mga screening tests, no? Naka-highlight yung FIT tsaka yung colonoscopy. Medyo pricey talaga, medyo mahal ng konti itong colonoscopy. Although, sabi nga natin, every 10 years lang naman. Yung FIT, mas affordable. And then later on, sasabihin natin kung paano tayo makaka-avail nito. Ayan. So, yung PhilHealth natin, may coverage niya siya pala for screening colonoscopy worth 23,640 pesos.
So, kung meron tayong PhilHealth, pwede nating i-avail ito, screening colonoscopy. And then, para naman sa mga gusto mag-avail ng FIT or ng fecal immunochemical test, meron sa mga yakap clinics. So, as long as PhilHealth member tayo, makakapag-avail tayo nito sa mga yakap clinics. Ayan. So, paano makapag-avail? Pwedeng mag-register sa PhilHealth clinic, their personal, o pwedeng online yung pag-register natin. And then, i-check up tayo ng isang yakap accredited primary care physician. Tapos, yung primary care physician, siya yung mag-a-assess kung ano ba yung angkop na test para sa'yo. Kailangan mo na bang mag-colonoscopy ka agad o pwede sa'yo yung every year na FIT. So, magbibigay ng rekomendasyon yung doktor, and then, after nun, pupunta ka na sa mga yakap clinics para sa FIT o PhilHealth accredited hospital para sa colonoscopy. So, ma-avail natin ito ng libre actually, covered ng insurance. Yan, kumain tayo ng masustansyang pagkain. Ito, alam na natin to eh. Kumain ng masustansyang pagkain, so high fiber. Bawasan talaga yung red tsaka processed meats. Kasi itong mga to nagko-contain ng mga carcinogenic na mga substances. Ibig sabihin, talagang magkakaroon ng prone to cancer no, pag madalas kumakain. Limitahan yung taba tsaka yung mga matatamis. So yung diabetes, prone ka rin yan, tsaka yung mga obese, mga matataba. So, kailangan talagang maging malusog. Of course, paninigarilyo, tsaka labis na pag-inom ng alak, kailangan talaga. Ehersisyo ng regular, panatilihing tama yung timbang. So, basically, healthy living talaga para makaiwas. So, ito yung mga bagay na kaya nating kontrolin. Kasi yung pagtanda naman, saka yung kung magkaroon ka kung meron kang mga genetic syndrome or may kamag-anak ka na meron, hindi naman natin din makokontrol. Pero itong mga ito, yung pagkain ng masustansya, pag-iwas sa mga bisyo, pag-exercise ng regular, pag-maintain ng tamang timbang, ito yung mga bagay na kayang-kaya nating magawa at makontrol para makaiwas sa colorectal cancer. So, yan. So, kailan at saan magpapakonsulta? Of course, pwede sa local health center, pwede sa gastroenterologist, pwede sa colorectal surgeon. So, kapag may sintomas, diretso na yan dapat sa consultation. Screening naman, kung 45 years old pataas, or kung may mga high-risk features gaya ng may kamag-anak na may colorectal cancer, etc., yung mga nabanggit kanina. So, yun yung mga indication na kailangan magpunta na ng doktor. Ngayon, paano kung na-diagnose? Nakita ninyo dito sa slide na to, inisa-isa ko yung kung ano yung treatment para sa stage 1 ng stage 4 sa colon and rectal cancer. So, makikita ninyo na habang tumataas yung stage, parami yung kailangan gawing treatment. Tsaka, pakumplika yung mga kailangan gawin. And of course, alam na natin yan, palaki yung gastos natin. So, kaya talagang importanteng mahuli ng maaga. So, ito, yung mga main treatment para sa colorectal cancer, surgery, chemotherapy, at saka radiation therapy. So, pag advanced stage ka na, most likely lahat itong tatlo kailangan mong pagdaanan. And yun nga, almost 40% ng mga Pilipinong nagkakasakit ng cancer ay nakararanas ng financial na crisis. So, huwag tayong mag-alala kasi meron namang programa yung gobyerno. Meron tayong PhilHealth Z Benefit Package, which is available sa Bicol Medical Center. So, nandito sa table na to, yung premium, yung amount na ilalaan ng gobyerno para sa'yo. So, yan, pag stage 1, 150,000 hanggang 300,000 para sa
colon cancer. Sa rectal cancer naman, 150 hanggang 400,000 pesos. Depende sa stage. Kailangan lang natin i-enroll sila. So, ang Bicol Medical Center, meron na tayong PhilHealth Z-Benefit Package. Okay, so sa datos ng PhilHealth, after nilang magkaroon ng Z-Benefit Package, significant na yung ano natin, yung survival natin sa colon and rectal cancer after ma-implement itong Z-Benefit Package. Umaabot na ng 70 to 80% survival. So yun lang. Again, magpa-screening tayo. Yung Bicol Medical Center is also available para dyan. Hindi lang yung sa primary healthcare, no? Hindi lang yung sa mga yakap centers. Pwede rin dito sa mismong surgery OPD clinic or sa internal medicine gastroenterology OPD clinic. And then, of course, next month, March na. So March is Colorectal Cancer Awareness Month. Marami ulit yung mga activities to promote colorectal cancer awareness. Yan, mag-advertise na rin ako. Meron kaming activity sa Philippine Society of Colon and Rectal Surgeons. Baka gusto niyo sumali dito sa Bowel Run. So, charity fund run ito sa March 15, 2026 sa Pasig. So, maraming salamat po. Okay, thank you so much, Doc, para po dun sa iyong napakalinaw na discussion about the colorectal cancer. And also po, Doc, we're already up po sa ating Q&A, open forum, Doc. Okay po, Doc? Yes po, Yes, Doc. yes. Opo. So, sa ating pong 114 participants right now, nilagay ko na po yung link natin para po, dun nyo po ilalagay po ang inyong mga questions para po kay Doc. No? So, nakalagay po doon. Opo, yung ating link po. So, for you po para makapag-tanong po tayo, lagay po natin doon ang ating mga questions. Okay po. So, let me check lang po. Check po namin kung ano na po yung mga nanditong question, Doc. Hindi ko po ako, Doc, ng maayos po, Doc. Yes po. Doc, Yes, I'll also share po nung QR. Yung naman po hindi nakapasok dun sa link, I can share po yung QR code po natin. Para yung iba po, you can just mag-QR na lang po tayo para po ma-access po yung link for the question. For a while, Doc. Okay po. So for this Q&A po, or open forum, nandito po yung ating for those na nag-access po sa ating laptop, you can type the https://tinyurl.com/GA World CA Day 020426. And also you can scan po the QR code po, no? Doc, we already have 4 questions right now. Yes po. Babasahin ko lang po, Doc. Alright, ma'am. Apo. So, we have here po, yung unang question po, no? Kung ang tatay ko po ba ay may colon cancer, malaki po ba ang chance na magkaroon din ako? Yes, kasi malaki yung role ng genetics dito sa pagkakaroon ng cancer. Malaki talaga yung risk niyan. So, kailangan either 40 years old ka magsa-start ng screening mo or 10 years younger dun sa tatay mo kung alin man yung mas maaga. So, talagang highly recommended yan na pag meron kang kamag-anak, lalong-lalo na first degree relative, na magpas... Kung hindi ka pa naman 40 years old or hindi mo pa naman kailangan agad. So, kaya nga ginagawa to kasi para detect ng maaga. Kasi ganun pa rin naman yun, magsisimula pa rin naman sa polyp yan. So yung polyp nga, sabi ko, kayang-kayang tanggalin sa colonoscopy. So maagang madidetect. So huwag kayong mag-alala. Hindi naman 100% na ganun. Pero mas mataas yung risk mo kaysa dun sa mga tao na walang kamag-anak. Kaya dapat magpa-check up talaga, magpa-screening.
Okay po, Doc. So, mataas po yung chance, no? So, anyway Yes. po. So, I hope, napakinggan sana kasi, Doc, hindi naglagay ng pangalan yung ating mga nagtanong. So, hindi natin masabi kung kanino pa po. Opo. Pero, yes po. Pwede po, yung kung sunod na question, you can, naman po, lagay po inyong pangalan, no? So, Doc, for our next question po, kung may history po ang family ko ng colon cancer, kailan po dapat ako magpa-screen and ano pong screening ang recommended sa akin? Thank you. So dahil high, di ba may table tayo kanina? Meron yung average risk saka yung high risk. So nakaklasify kasi nakaklasify sa high risk yung mga may relative na may colorectal cancer. So dapat doon direct colonoscopy ang gagawin doon. Hindi na dapat dumaan pa doon sa kit, yung stool test. So colonoscopy yon, 40 years old nga nagsisimula o kaya 10 years younger doon sa 10 years younger dun sa edad kung kailan yung, let's say, kapatid mo, 40 years old na diagnose na, so 30 years old magsa-start ka na para maiwasan mo siya or maagapan mo kung meron man. So ganun po yun. Colonoscopy ang kailangan dyan. So I hope kuha niya. Yes, Doc. So, parang parang ano lang din po yung our question 1 and 2 is parang magkadugtong ano po, Doc? Opo. Parang Yes. marami yata tayo mga relatives, no? Oh, siguro po, Doc, no? So, for our, for our next question, Doc, this is about, yung fit test po ba, doktora, ay pwede bumili sa butika at gawin sa bahay lang o kailangan pa po pumunta sa hospital para mag-test? So, dalawang klase kasi siya, no? Meron yung quantitative tsaka yung qualitative. So, palagi ko ang ina-advocate naman ng ating DOH yung qualitative, yung home test lang. So, bali ang intindi ko rito, pag pumunta ka ng AKAP clinic, dapat parang may available na kits. Parang kit yan bibili. Parang yung COVID kit natin, yung bibilihin mo siya. Hindi mo siya bibilihin kasi nga dapat parang ano siya basta PhilHealth, holder, may PhilHealth ka, dapat libre siya. Yun yung aking pagkakaintindi doon. Kasi ina-advocate nga ng yakap, no? Ng PhilHealth yakap yung maagang detection ng mga sakit, no? Hindi lang ng cancer, kundi yung mga iba pang sakit. Maagang treatment, maagang detection. So, ang alam ko, dapat may mga kit and then pwede mo siyang kunin doon. As long as na-refer ka ng maayos doon sa yakap, may yakap accredited doctor, tapos may yakap clinic. So, yung test na yun sa bahay lang, pwede mong gawin talaga sa bahay yun. I-dip mo lang dun sa dumi, yung stick, tapos ilalagay mo dun sa formulation, yung solution, and then i-drop mo dun sa yung parang pregnancy test kit ng itsura. And then aantayin mo kung mag-red line or kung hindi. So, kung magre-red line, yun positive ka sa dugo. May dugo yung dumi. So, ibig sabihin, dapat ka na magpa-colonoscopy. Yung isa, yung quantitative, usually sa laboratory yan sa mga hospital ginagawa. Doon naman parang kina-quantify nila kung anong amount ng blood na nakikita sa stool. Pero kasi ang screening program to nagpo-promote na ng screening program yung ating gobyerno. So, palagay ko yung kasi yung kit yung pinaka-accessible tsaka pinakamura. Tsaka pinakamabilis gawin compare dun sa magsasubmit ka pa ng dumi sa laboratory sa ospital. Medyo hassle pa yun kaysa yung sa bahay lang. Gagawin mo na siya, makakapag-detect na tayo. So, yun siya. Kung gusto niyo naman bumili ng sarili niyo, for sure may mga available yan sa mga butika, yung kit na yan. Kung ayaw niyo nang dumaan dun sa yakap. Medyo affordable din naman siya Kaya, pwede niyong mabili sa mga butika. Okay po, Doc. For the next question po, Doc, I think we have
question from our healthcare worker coming from Bicol Regional Geriatric Hospital, Geriatric Medical Center po. Question po is, some patient here po sa sanitarium are old patient. Can we do po random test for them po? And pwede po ba free test po? Narinig Yeah, mo so ba? kanina, yes, oo. So kanina na ganun pa rin, ano, so i-classify pa rin natin sila kung high risk sila or low, kung average risk or high risk, no? So, pag high risk, diretsong colonoscopy po, no? So, kahit naman old patient ka, minsan kasi diba, hindi naman natin nasisimulan ka agad. Minsan hindi naman tayo na-inform, minsan takot tayo. So, kung na-catch natin sila ng, sabihin natin 60 years old, gustong magpa-check, pwede pa rin yung fit, pwede pa rin yung colonoscopy. Depende din sa capacity eh. Yung capacity ng pasyente o yung kung purely sa Philipot ka, yun, kailangan mong i-assess ka ng doktor kung ano yung pinakamaganda para sa iyo, no? So, basta tandaan lang natin kung average risk, pwedeng fit na taon-taon, magpapakolonoscopy ka lang kung nag-positive. And then, yung colonoscopy naman, yun, direktang colonoscopy basta high risk, no? Hindi porket matanda diretsong colonoscopy, no? Hindi naman kailangan, lalo na kung depende dun sa capacity ng community. Pero kung magagawa yung colonoscopy, kasi yun yung gold standard, yun pa rin ang pinaka-okay. Anyway, meron namang PhilHealth coverage na 26,000 pesos. So nakalagay dito, 45 to 75 years old yun. So, kahit muna yan, high risk or low or average risk. And then mag-decide tayo para sa mga health workers natin, classify kung high risk or average risk, and then saka ninyo ano yung pathway kung ano yung dapat na i-recommend. Okay po, Doc. Yes po. Doc, for the next question, Doc. This is coming from our hospital and actually dalawa siya, Doc, pero same lang naman parang yung tinatanong niya and from the RHU. So ang question po, Doc, yung may mga hemorrhoids po, Doc, pwede po ba sa cancer? And the other one po, hemorrhoids, sometimes bleeding. So, okay. So, yung hemorrhoid, hindi siya cancer, no? Ang hemorrhoid lang yan. Hindi yan nagtatransform to cancer. Okay? So, ito yung isang tip, kung halimbawa alam niyong may hemorrhoid kayo, yung very obvious na hemorrhoid talaga, yung may labas-pasok na laman sa puwet, may masakit, ganyan. Kung magte-test kayo ng FIT, wag na muna, kung meron kayong hemorrhoidal attack o kaya may menstruation kayo, wag na muna kayong mag-test ng FIT, no? Antayin niyo muna na mawala na yon. Kasi for sure magpa-positive ka. Pero yung hemorrhoid kasi regardless naman may hemorrhoid or wala, ganun pa rin tayo, no? Average risk, whether may hemorrhoid ka or wala. So, I hope malinaw yung tungkol sa hemorrhoid. I-separate siya, hindi siya pero wag tayong mag-assume, wag tayong mag-assume na porket may hemorrhoid ka, matagal ka nang may hemorrhoid, lagi namang dumudugo-dugo yun, parang nasanay ka na rin sa kanya. Wag mong i-assume na doon lang galing yun. Lalo na kung nandun ka na sa 45 years old pataas, no? So, kailangan mo pa rin magpa-check up. Okay? So, wag kayong malilito dun sa basta may hemorrhoid ka or May follow-up question ba tayo tungkol dun sa hemorrhoid? I hope malinaw yung aking sagot.
Actually, Doc, wala na kasi parang dinuntog na natin yung follow-up for the kung hemorrhoid, sometimes bleeding. So, I think na ano man na, opo. So, minsan kasi may mga pasyente tayong ganun yung ina-assume lang nila na na hemorrhoid lang yung dahilan kung bakit may pagdurugo or may mga sintomas. So, yun yung mga mahirap na may mga ganun tayong kaso na matagal na pero ang buong akala niya hemorrhoid lang yung problema niya. Pero meron na pala siyang ibang problema, meron siyang bukol sa mas mataas na bahagi syempre ng bituka. So, wag nating i-assume na ganun lang. Lalo na kung nasa 45-year-old pataas na tayo. Basta yung mga binanggit ko kanina na mga dapat na magpa-screen, i-follow natin yung protocol natin para sa screening. Okay, yes po, Doc. For the next question, Doc, from the RHU po ito, Doc. Doc, Yes. Contrast po 10 years younger doon sa relative na may history of colon cancer and yung result po ng coloscopy is normal naman po. Ano po ang interval para magpa-coloscopy ulit? Thank you. Yung mga high risk natin, every 5 years yung colonoscopy nila. Okay? So yung mga average risk natin, mga healthy, walang mga kamag-anak na may cancer, every 10 years, no? Pero kung nasa high risk category ka, every 5 years yung colonoscopy. Tapos magsa-start ka ng 40 years old, no? Hindi 45 years old yung start mo, 40 years old, or pwedeng mas maaga pa. Wali nang mas maaga kung 40 o kung yung 10 years early sa kamag-anak mo na may cancer. Okay po, Doc. Also, in relation dun sa question, pero iba naman ang nagtanong, Doc, kasi po yung question niya is, it is possible po na magkaroon ang age po or edad na 20 to 29 years old ng colorectal cancer na may kamag-anak po na colon cancer survivor. Bata pa, Doc, around Yes. Oo. Meron tayong mga Meron po, teenagers na nagkakaroon. Oo. Meron tayong nakikipag-conference nga ako sa pediatrics kasi may mga teenagers doon, under 18 pa rin. Ganun ka bata, under pedia, no? Colorectal cancer, no? Tsaka, yun nga, basta below 50 years old ka nagkaroon yan, ang tawag sa'yo, colorectal cancer in the young yan. So, hindi nga maganda yan kasi mas agresibo yung mga bukol ng mga batang nagkakaroon ng colorectal cancer. Kaya dapat mas vigilant pa tayo, mas aggressive pa tayo sa pagpapacheck up at sa treatment. So, ayun, may mga pediatric patients tayo, meron tayong mga teenagers, meron tayong mga 20 years old, 30 years old, 40 years old, pwede pong magkaroon yan. So pag mga ganyan, kailangan na rin pinakamaganda sa mga ganyan. Tapos multiple members of the family mayroong cancer o kahit hindi lang colorectal cancer, ibang klase ng cancer. Mas maganda yan, may genetic counseling saka may mga genetic testing para malaman yung mutation sa genes. Tapos syempre pinapasa-pasa na para ma-counter yung family. Okay po, Doc. Ano pala, Doc, no? Upon discussion kanina, ako actually, personally, ang thinking ko, dapat 40 years old mag-start ng screening, pero meron pala tayong colorectal cancer in the young. Ano po, Doc? So, alam mo kasi tayo, syempre, limitado yung mga budget, ganyan. So, kaya naman yung para lang lahat, mass screening kasi ang project syempre ng DOH. So as much as possible, gusto natin mass screening, lahat mass screen. Siyempre, ang pinakamura at pinaka-cost effective, saka pinakamadaling gawin, siyempre yung stool test, yung fecal immunochemical test, yung FIT. Kaya, kumbaga, pang maramihan, itest muna natin ng FIT. Kung sino yung mag-positive, saka tayo magko-colonoscopy. Pero walang problema doon kung gusto mong magdirekta ng colonoscopy. After all, di ba, more than or mga 95% yung accuracy niya compared dun sa FIT na 70 to 80% ng accuracy. So,
Kung may pagkakataon, tapos meron namang may PhilHealth naman and everything, kung magagawa yung colonoscopy, pinakamaganda pa rin yun. Kasi yun naman yung... And kung Yes gusto mong mag-start ng mas maaga, walang problema. Kung gusto mong mag-start ng mas maaga, meron ka namang kapasidad. Walang problema kung gusto mong magpa-colonoscopy ng maaga o mag-fit ng mas maaga taon-taon. Okay po, Doc. Doc, and may question po dito na, good PM, my mother died of colorectal cancer and my brother had stage 2 colorectal cancer who undergone surgery and chemotherapy. Last November, nagpa-colonoscopy po ako. With the negative result, my next colonoscopy must be on must be on 2035, 10 years after. Ask ko po, if need ko din po magpa-tumor market test po. I have no symptoms po. Thank you. Yeah. Every 5 years na siya, ano? So, high risk every 5 years. Lalo na sa kanya, very, very strong yung family history niya. Kapatid sa magulang. So, every 5 years yan. And then yun nga, sabi ko, pinakamaganda niyan ma-refer for genetic counseling and genetic testing. So, sa ngayon, ang alam ko lang yung sa National Institutes of Health, sa PHH, meron tayo din mga genetic testing sa genetic counseling. Kung gusto nilang mag-seek ng consultation doon or ng advice, pwede kong itanong kung paano i-refer doon. Okay Kasi po. maganda rin naman talagang malaman mo kung may mutation ka ba, yung iyong genes, no? Para at least makapag-prepare ka, mas mabantayan mo. Yes po, Yung Doc. Opo. Opo. So yung nag-question po nito, sum up ko lang po, tama ba, Doc? The recommendation, 5 years na po siya, Doc, no? And genetic counseling po, Doc, no? Opo, Doc. Thank you so much po, Doc. And also, I think meron tayong parang mahalos magkapareho ng question. Last Right. two na lang natin, Doc. Okay po lang, okay lang. Kaya pa po, Doc. Last two Yes, question natin. Thank you, Doc. Good PM po, no family history of cancer po, pero gusto ko po magpa-check ng cancer test. Mapa-priority po ba ako sa Yakap Center? Salamat po. From Norte. Depende po sa age, no? Kung taas, definitely, may karapatan ka na talaga, i-avail mo na talaga yan. Saka recommended na yan ng DOH, ng gobyerno. So, maa-avail mo siya. Pero sa tingin ko, kung less than, kung less than 45 ka pa, tapos average risk ka lang naman, baka hindi muna. Baka hindi ka muna. Kung if ever man, kung talagang gusto mo, baka sariling mong gastos muna. Yun ang tingin ko Kasi syempre, mass screening tong ginagawa natin. Pa-prioritize natin yung kung sino yung eligible na dapat based dun sa sinet na criteria. So yun. Yung sa HMO naman, ang HMO, alam ko di ba HMO, private na insurance mo yan. Meron na rin, I'm not sure kung lahat, pero merong mga insurance na nagko-cover na rin yung screening. Dati kasi, di ba, hindi naman kailangan kasakit ka para ma-cover ka. Alam ko, meron ng mga HMO na may screening. Ko-cover ng insurance yung screening. Pero, alam ko, ifa-follow pa rin yung criteria. Kung eligible na ba siya, kung 45 years old pataas na ba. Kasi kung below, hindi pa naman talaga panahon para magpa-screening, malamang baka hindi muna nila yung cover yun. Okay. So kung gusto mo talagang sobrang aga, napapraning ka, baka you have to, kailangan mong gumastos on your own. Okay po, Doc. So pwede naman, Doc, no? Opo. Pwede na. Sige po. Opo. Doc, this is the last question. Saan po pwede makapag-avail ng libreng colonoscopy from Comsure po? Siya. Yeah. I think dito sa BM, no? Kasi, yun nga, di ba, na inano natin na may siya,
may PhilHealth coverage na 26,000 pesos or 23 ba yun? So, covered ng PhilHealth eh. So, I think, lalo kung naka-service, ano ka naman, service case ka naman, pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede mong ma-avail. I guess pag private ka, baka may additional pa sa PF nung gagawa, ano? Pero kung purely PhilHealth ka talaga na ano, covered yun. May PhilHealth coverage tayo. Screening colonoscopy lang. Basta So, mayroong gagawa, PhilHealth accredited yung facility, pwede mong i-avail yun. okay. So, Doc, check ko lang po for a while ang ating chat box. Baka po merong naglagay dito ng question. Kinuha na natin yung iba pong mga question po I mean, from our chat box. So, okay. Okay, Doc. I think we cover already po yung mga questions na nandito sa ating chat box po. Siguro po, since we don't have any more questions na po from our GC and our link po na, Doc, I would like to ask Ma'am Julie. Ma'am Julie, nandyan ka po ba? Yes, Ma'am Rain, I'm here. Yes, Ma'am Julie. And siguro it's time para magpasalamat tayo kay Doc and we will, po ma'am, for Yes, Ma'am Rain. Can we present yung ating certificate of course, Dr. Encila, we are thankful the whole Bicol Center for Health Development for sharing your expertise and also allow us to show our gratitude through this awarding of certificate of appreciation. So for a while we are sharing for the certificate, so I think Ma'am Rain will be sharing it for a while. So actually, siguro isingit ko lang, super happy ako because marami ang nag-raise ng questions no for colorectal cancers, mo specifically yung sa screening, no, which sabi nga ni Doc Encila kanina, we really would like to highlight po and meron naman po tayong available na mga materials to access yung mga guidelines for cancer screening. And dito po sa Bicol region, we have two cancer access sites. We have Bicol Medical Center, the Regional Cancer Center, and dito naman po sa may Albay is the Bicol Regional Hospital and Medical Center, the Bicol Cancer Center. So, cancer services are available po sa ating mga Bicolanos, and they can also avail yung ating Cancer Assistance Fund, which funds not only po yung treatment but also the screening gaya nung sinabi po ni Doc Encila kanina, and syempre po yung ating yung mga yakap providers are also accredited to provide cancer screening services. So, ayan. So, Ma'am Rain, can we have the certificate? yes, Ma'am Julie. So, Yes, thank you. I hope Ayan, nakikita thank you. natin siya sa screen. I would like to read po ng ating citation. Certificate of Appreciation is proudly presented to Dr. Vienna R. Encila, FPS-CRS, FPS-GS, FPCS, FPALES, for her vital discussion and expertise on colorectal cancer during the Symposium on World Cancer Day Colorectal Cancer Awareness, Screening and Early Detection conducted by GMIT on February 4, 2026. Issued this 4th day of February 2026 at Bicol Center for Health Development, Daraga, Albay. Signed from our OIC Director, Dr. Rosa Maria V. Rampillo, MCHM, CESTES. Doc? Wala atang audio si Doc. Okay. Ayan. Okay.
Doc, Ay, I think sorry. wala kang audio. Oh, Oh, yes, sorry. Doc. Salita, walang audio. Again Yeah, ulit sabi po, ko, Doc. maraming salamat po for the opportunity para makapagbahagi ng ating kaalaman tungkol sa colorectal cancer. Thank you sa Bicol Center for Health Development. Salamat sa mga participants natin. Sana yung mga barangay health workers natin na umattend, natin ma-educate yung ating mga kababayan, mga kabarangay para mas marami yung ma-screen natin. Actually, maganda itong, ngayon nga lang magkaroon ng parang may ganito talagang algorithm na ng screening. Dati noon wala pa eh. Pero ngayon nakakatuwa na meron na tayong ganitong programa. So, maraming salamat ulit. Sana maraming natutunan. Sana nasagot ko yung mga tanong. Yes, Doc, napaka-comprehensive at sobrang, and of course po, would like to thank yung ating pong salamat sa nagbibigay po ng mga heart para kay Doc. Ayan, sa ating screen. Oo, no, thumbs up and the heart po. Malalaking heart at madami. Maraming salamat po, showing our appreciation po dun sa pag-share ng kanyang expertise po in relation po sa kanyang discussion with colorectal cancer po. Okay, and meron po tayo sa chat box from Dr. Hazel. Thank you daw po, Doc. Ayan. Thank you po sa lahat. Po. Again, salamat po ulit, Doc, for sharing po your expertise. Thank you po. Yes po, Doc. Okay po. So, next po, though po, checking po ng ating mga attendees po ngayong hapon, we have 137 attendees. So, though I already shared na po yung link natin for the attendance po, you can also access the QR code or yung ating URL na nandyan po sa inyong screen for your attendance po ngayong hapon. Ayan po. Okay, so you can, ano lang po muna, pwede po tayo mag-picture muna and kahit po mamaya na po natin sasagutan. And also, salamat din po doon sa ating mga nag-attend po ng mga PHW, no? Talagang ano naman po, napakarami po nila this afternoon. Ayan. Okay, and next po, you can also take muna ng screenshot for this one. The CSS evaluation is very important para po sa amin, para po mas mapag-igtingan po namin ng maayos ang aming servisyo. So, again, please, pasagot po kami ng aming CSS evaluation for this afternoon's activity po. So, you can access also dun po sa ating URL. And pwede naman po through scan lang po yung anyang QR code na nasa screen po niyo. Okay. So, next po natin. Okay. Allow you some time po para makapag-screenshot. Okay. So, I hope meron na po. And, okay, please po, again, please be reminded no, na magsasend po kami ng inyong certificate of attendance for those po na sumagot ng both attendance sheet po and of course the CSS evaluation. So, okay po. Kindly check po ulit dun sa ating chat box sa lahat po ninyo dito. Filling for the attendance. Okay, sige po, ibalik ko lang for a while for yung previous slide po natin for the attendance sheet. So, pwede pong picturean nyo lang po muna yung ating QR for the CSS evaluation. And ito po yung ating attendance sheet po ulit. And for those po na nahihirapan makapag-connect with using the QR o makapag-access, you can check po dito sa ating chat box na attendance link po. Okay. And I'm going to share it again. No? Nakapin po siya actually. So you can, naman po. Sana po ba yun? Baka ang ma-share ko yung question. Ayan, tapos na si Doc. Okay.
So, sharing po ulit dito sa ating chat box. Okay? So, I hope everyone meron na pong access for our attendance sheet and of course, our CSS evaluation. So, moving forward po sa ating pong sunod. Okay, for the closing remarks po this afternoon, I would like also to, yan, ating ang head po ng Bicol Medical Center, Regional Cancer Center po. Let's welcome para po sa kanyang closing remarks, Dr. Alma M. Bresnan, FPOGS, FSGOP, FPSO, MHA. Dr. Alma, magandang hapon po. Ay, Ma'am Marie, can you hear me? Yes, Doc, loud and clear. Okay. Magandang hapon po sa lahat. Ako po ay natutuwa at naimbitahan kami ni ang BMC, lalo na po si Dr. Diana Insila, na nakapagbigay po ng kalinawan sa colorectal cancer. Kasi madalas po ang na-emphasize natin from last 2 years ago is the cervical cancer and the breast. Pero sa kaalaman po natin ngayon na ang colorectal cancer is number 3. So, sana po yung mga binahagi ni Dr. Insila, mai-ano po natin, natin sa pag-uwi natin as a healthcare worker, saka may bahagi natin sa number 1 sa family natin, saka sa community. Pangalawa po, nagpapasalamat ako lalong-lalo na sa mga friends ko sa CHD. Ito po si Ma'am Julie. Si Ma'am Julie po, saka si Ma'am Rain, na kahit po alam ko itong invitation na to para mag-ano ng World Cancer sa kaalaman sa World Cancer, parang last week lang sa amin to binigay, pero sila organize. Believe nga ako sa inyo, Ma'am Julie, pwede na ba makiride na lang dito? Anyway, para ang bilis nyo, may advance notice yata kayo, kami wala. Anyway, lalo na po si Dr. Insila, last week rin po kami, parang 3 minutes na inimbitahan ko siya, umuo kagad siya. Hindi ko po alam kung advocacy kasi talaga niya or baka natakot sa akin na hindi niya tayo mapaunlakan. Pero po, isa po sa mga magagaling na doktor po yan, si Dr. Insila sa colorectal. Kung may mga katanungan po kayo, wag po kayo mag-hesitate. Kasi ano naman po siya sa gobyerno, hindi naman po yan magsisingin sa tuwing tanong nyo. Para po sa lahat, ngayon po ay deadline ng pagkonforme ng mga ospital sa Cancer Assistance Fund. May nagtanong po kanina kung malilibre po yung mga examination. Pwede pong malibre. Pumunta lang po kayo sa doktor nyo, i-refer po kayo sa BMC. Ang malilibre po ang mga from screening, diagnosis, treatment, hanggang po sa mga pangangailangan kung na-diagnose ng cancer like chemotherapy, pati po yung palliative medicine. Ibig sabihin yan kung yung mga may sakit na kayo ay wala ng lunas, tutulungan rin po kayo ng gobyerno kung paano kayo maka-walk through sa sakit. So wag po kayong mag-hesitate na lumapit po. Pero mayroon pong hierarchy kung paano ang paglapit. Yung sinasabi kaninang yakap, para po sa referral, tapos i-refer po kayo sa institusyon na makakabigay sa inyo ng lunas. Pagkatapos po, kung ma-diagnose, sana wag naman po, ma-refer kayo sa mga specialista natin dito sa hospital na sinabi po ni Ma'am Rain sa Ma'am Julie. So kami po sa gobyerno, tulong-tulong po kami. Wala po kaming kompetisyon. Hila-hila kami. Kung saan po kami makakatulong, wag po kayo mag-hesitate. So, salamat po. Sana po hindi to ang last na pagkikita natin. At umingi po ako ng tulong sa 133 participants na tulungan niyo po kami mag-disseminate para po
hindi na po umabot sa cancer ang mga sakit natin. Pag may simptomas pa lang po nakakaiba, lumapit na po kayo sa mga number one sa inyo po, sa mga BHW, midwife, nurse, sa doktor, sa community bago po pumunta sa amin. Salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you so much po, Dr. Alma. Ayan. Sobrang thankful din po tayo kay Dr. Alma, no? Kasi sabi nga, despite of the busy schedule po, so talaga ibigay po sila ng time for us po para po sa of course sa mga Bicolano po. So salamat din po sa lahat po na nagbigay ng ating mga heart and mga likes po para po sa ating head ng Bicol Medical Cancer ng head po ng Bicol Medical Center, Regional Cancer Center. Again, Ma'am Judy, do you have something to add pa po? Ma'am Jules? Yes, Ma'am Rain. So I think yung sinabi ni Doc Alma kanina, thank you so much Doc Alma, sums up the salient points nung pag-celebrate po natin ng World Cancer Day. Sama-sama po tayo, magtulong-tulong tayo para labanan at kontrolin po ang cancer. So I think not much na ang pwede kong sabihin because everything has been said already, but thankful to everyone for showing up today to attend this activity. Thank you so much. Okay po. Thank you, Ma'am Julie. And sa lahat din po ng participants natin po ngayong hapon, nasaan man po tayo sa parte ng Bicol Region. Ayan, maraming salamat po. And siguro one last, no, before po tayo mag-end, pasuyo po sana ako for our photo opportunity. And again, pa-open po sana ng ating mga camera para makita po natin ang ating mga, anong tawag nito, ang ating mga siksik sa kaalaman with regards to colorectal cancer ngayong hapon. So everyone, pasuyo po. Maraming salamat. Ma'am, hindi naman po cancer. So okay lang. So kung halimbawa, nag-bleed ka pa ulit, huwag kang mag-alala. Wala naman po akong ibibigay. Tapos yung nakuha sa'yo, polyp lang, yung may tumubo lang laman, pero hindi naman cancerous. And next check up mo sa akin after 6 months. Mag-ultrasound. Okay ka na. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers.
Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided.